Yo, picnic time Sunday. JL. Yo. Idona. Soy. Yo, what's up guys? Nay manok. Yeah, what's up? What's up guys? May manok. So mga kapartner, Sunday na to. Tangub. Yeah. Sana na-enjoy po kami kayo sa travel natin ngayon sa Tangub City. Yeah, relaxing moment. Sabju? What do? Sorry, what the heck?
partner, tapos na po kami sa Tangub City. Sana na-enjoy po kami sa aming mga pinupuntahan. So hanggang sa sunod na linggo mga ka-partner. Salamat! Hello, mga ka-partner. Nandito po kami sa sa Tangub. Mag-picnic. Ay! Siyan! Yo! So mga partner, today po is Sunday. So, picnic po kami dito sa sa Tangub City. Galing po kami ng beauty kanina. So, yan mga partner. So, yan, paliparin natin yung drone natin dito. Sige po.